Hi guys! Hello! Ay! Wow! Salamat, Kabsat! Thank you so much, George. Bird's Guitar. Tamsak Dan. Ayan, salamat. Oh, ano yun? Tamsak. Hello po, tita. Hi, Jemima. Tamsak Dan. Salamat. Oh, yan na sila. Ayabam ni Jasril. Hi sis, it's me ako. Akyat ka. Wala may kasama ako. Yan yung elevator. Elevator talaga, no? $4 million in the house. May harang ba? Nakahiga na sis 11. O 11 pa lang pala dyan. Dito is 12 na. Salamat sis. Ayun, may harang. Wow, ka-energy mo pa sis. Ano, late ako nagising sis. Late ako nagising, kaya marami pang energy. $3 million in the house. Shout out.
Hi, sis Ninjani Montañosa. O, diba? At Danakon. Sige, sige. Salamat. Anya bagbagam kapitana harang laing makitkitak at idugmet harang mo. Ay na, puye. Hi, sis Amy Lod TV. Wow, salamat sa pagbisita. Anong breakfast mo, sis? Salamat sa pagbisita. Ayan, bigyan na kita ng jacket. May jacket ka na. Kain tayo. Nakatamsak na kon, kapitana. Wow, salamat. Kapitana talaga niya. Hello everyone from Sis Amy Lod TV. Ayan, nandyan na siya. Yung mansion ang bahay. Ket isumetso nga agpaayuda kan awampay ay paayudak ta, awampay mo't ure natanggap ko dadya. Ay, nakuha ko na yung pin ko, kaso wala pang sasahurin. Kararating lang kanina. Hi sis! Hi sis Easy for Sally, salamat. Ayan, na-send ko na kay Donya Cheng yung na-play ko sa'yo. Yung na-play namin sa'yo.
May ado Ilocano dito ay. Hi, meme, sabi ni Venus. When? Ado. Damdama, di dapat may amin. Hi, Kabsat Simply Higgins Farm. Hello. Ayan, diktadan. Tay, tamsak dan Kabsat. Tay sa pulik nga ayuda kapitana kit oray play all naklatan na ragsak na kon. Sige, no, da baka one kasi ati laptop, ati desktop, usaran ni, ano ba yun tawag doon? Ginagamit ni Brian. Kaya, ayaw ko munang gamitin kasi klino-close niya yung browser. Hindi ko naman mapipicturan yung mga plinay ko. Kaya, sige Kabsat, no problem. Naka-play all gamin dagadi members kasi kaya ano. Thumbs up dan ho, sabi ni Easy for Sally. Thank you Kabsat. Shock man lang nakatunugan, sabi ni, ayan, nagsinzone na lang apo, Venus. Okay lang. No problem, Kabs, bebe. Ay, salamat kapitana, kasta tiina sa... When, kasi, yung mga members ko kasi, ayan, hindi ko pa naira-write kasi, ano, yung mga nag-member. Si Virgin. I believe. So, yes. Shoutout kakabsat nga Ilocano, Ilocana, Easy for Sally. Hello from Sis Debbie. Ayan, nag-refresh si Sis Debbie. Ayan, 4 million in the house. Shout out. Hi, Ria. Hi, Tita. Sabi ni Ria. Ay, hi, Kabsat BD New Zealand. Hello, heaven assist. Ne, nakasurot ni Sis Ria. Ayan. BG laklatan kapitana ta mga anak kay baka ko naman panawan ka. Host, pwede bo, baba ng link. Sige sis, it's me ako. Magbaba ka lang ng bahay mo dyan. Libreng-libre. Simply Higgins bomb down to you. Sabi ni Easy for Sally. Ayan, magmahal lang kayo dyan, guys. At maglalapag lang ako ng mga bahay ng ating mga members. Mag-ano lang kayo guys ha, kapag puntahan nyo itong mga members natin is mag-hashtag Ilocana lang kayo. Mag-hashtag Ilocana kapag nag-comment po kayo.
Para madali nilang alam kung saan kayo galing. Hello, Ate Debbie from Easy Port Sally. Ayan, baba ka ng bahay mo, sis. It's me, ako. Huwag niyong skip yung harang ni sis. It's me, ako, guys. Ayan. Di kita nyo guys, si It's Me Yako. Dito yan sa Jamaica. Hello, the Defenders! Good morning sa'yo, Kabsat, the Defenders! Bidiak lang, busy. Sige, Kabsat, salamat! Guys, yung mga binababa ko is yung mga members ko. Babalikan nila kayo. Basta mag-hashtag Ilocana na lang kayo. Ha? $7 million. LS na Kapitana Bigat 2 p.m. 2 p.m. Ha? 2 p.m. Ito ni Bigat pa? Sige, PM nakturatan no hanak makaumay. Di replay. O, di ba? Hello, the Defenders! Salamat sa pagpunta. Magbaba ka ng bahay mo. Hello, Ate Marisa. Hello. Ayan, nandyan na. Dan, it's me ako from Venus, Tabangay. Salamat sa 10 million in the house. Ayan, nagbaba ng bahay. Magbaba lang kayong bahay nyo, guys, ha? When Kapitana Taiso time ko, LS off ko eh.
Saturday na bigat. Ay, Sunday. Wan gayam, Sunday gayam na bigat dito. Ayan, nagbaba ng bahay si Defenders. Ayan, 9 million in the house. Shout out, shout out. Ayan, mag-flex muna tayo, guys. Sabayo dita Kapitana. When Sabado dito ay 12:24 a.m. a.m. Ayan, nandito na po, Mega Love. Shoutout sa ate kong maganda. Dito na ako, ate ba? Ay, ang bilis mo. Bidi lang latatoy anak ko Kapitan Taarado Akpay tapno adda award nung apang member ko kanya. Next naman sige Dersom tetag pa member ka kanya. I-refresh mo pa maminsan charot. Unahan niyo ako guys sabi ni The Defenders. Ayan. Andito na ako. Ang bilis naman magsugod si JD. Ha, nag-send ka ng messenger ate dito na ako. Ang bilis mo oy. Ayan guys, andyan, dikitan nyo po si JD guys. Very supportive yan. Lahat ng mga binababa ko guys is yung mga members ko. So, free. Bunso JD, dumating na yung pin ko kaso wala pang sasahurin. Ay, grabe. Congrats, sabi ni Jay. Congrats, pero wala pong sasahurin, JD. Ano ka ba? Patingin natin, Sura. Wait, Taran! Dito na. Taran! Diba? Oh. Ganyan. Google AdSense. Hello, easy for Sally. Sabi ni, ay grabe, I'm happy for you, ate ko. Yes! Pero wala pang sasahurin. Ano ka ba, JD? Ayan, naglapag ng bahay si ate Marisa. Magmahal lang kayo dyan, guys. Hintayin natin yung mga ibang, papasok.
Panoorin lang natin tong video ni Sis Simply. Tapos, press 1 yung gustong magpa-flex ng bahay dyan, guys. Ayaw ko nang magmahal. Ayaw mo nang magmahal para hindi ka masasaktan? Ayan, akyat ka, Michelle. Aba, may hugot. Ha, ha, ha. Oo, pumasok yung mahilig. Hi, Elvis! Hello! Smashing the like button. Thank you for smashing the like button. Ayan. Thank you for coming. Thank you for passing by. How are you? No rabbit tonight. No, she's sleeping already. Dan, the defenders from Ate Marisa. Dan Venus, Tabangay, balik po. Lord, sabi ni the defenders. Ayan, 5 million in the house. Shout out. Oy, sorry. Nilang nada. Hello. Ay, natada bangers sa gaya bangers. Wali. Ang kapas. Busy ata sila. Hi, Sis Venus. Hi, shout out sis. Pintas ka kano, Michelle. Wala na akong magagawa. Taga saan ka, Michelle? Ang Cagayan po. Gagawin mo gusto ko. Ako ang para sa lugar na to. Ano yan nasa likod? Malakas. Kinausap ko na ang supervisor. May nanonood ng TV? Hindi ako alis dito sa mga Meron te, wait lang. kailangan para Kasi ma-CPR tayo, sayang yung ads. sayang yung revenue. Saan sa Cagayan? Ballesteros, Cagayan Defenders. Thumbs up doon, host. Haba ng harang 4 minutes, sabi ni Mr. Flex. Thank you. Sa Palok, kuya. Palok, Ballesteros, Cagayan.
Kailangan nyo ako, Lods. Rest back agad, sabi ni The Defenders. Hello, Michelle. Hello po. Sa Alcala ako. Ilocano. The Defenders. The Defenders, unahan yung Lord. Rest back agad ako. Mga bangers, nag-aantay ng pag-game sa kabila. Ayan, haba ng harang ho, sabi ni Borge Guitar. Ayan. Asa na yung mga bangers? Mga bangers. Mga nag-aabang ng mga load yon. Wala akong pampaload. Wala tayong poor tayo. Wala pang sahod. Wala pang trabaho. Guitar, aparinak met host, sabi niya. Puro mga Ilocano Margie, uy, nadikit na ako. Nadikit ko na sa'yo to, sabi niya. The Defenders, galing ako kay Coin na siya ay nagpalipad ko doon. Nakakuha ko 20 banana. Ay, wow. Sana all. Coin na siya, nagpalipad ko doon. Wow, sana all may nagpapalipad, The Defenders. Sana may magpalipad din dito, aeroplano. Ilocano, most of the viewers got Ilocano. Easy for Sally, Dan at The Defenders. Ilocano mo't lang ni Silly for Sally, taga Pangasinan. Tapos Ilocano mo't lang ni Borge Guitar, Ilocano mo't lang ni Montañosa, Ilocano mo't lang ni Mr. Flex, si Elvis Inglesero. Charot. Ate, Borge si Margie, Ilocano. Ipad na siya. Ay, nagpalipad. Salamat, Kabsat. Ay, wow. Pa-member na Klaktan, sabi ni The Defenders. Ay, yes, gusto ko yan, The Defenders. Member na lang para mas maganda. Nagbaba si Maris Pagpatan ng kanyang bahay. The Defenders, magpa-member ka. Meron ako yung member perks ko na may watch hours. Yung si Borge Guitar, member ko din yan. WH lang ho, sabi ni Borge Guitar. Diba? Thank you. Alam kasi nagsasana all ka host kasi. Ate, di agad maka-reply my host. Here lang. It's okay, JD. Naloka ako sa'yo, Borge Guitar. Si The Defenders yung sana all nagpapalipad. Easy for sorry. Then, it's Miyako. Ilan months bago dumating pin, ate? Dito sa akin, sinend nila yung pin ko August 15. Dumating kanina. So, 1 week lang. One week dumating na siya. Mga bangers. When ko na may pati jacket, awan jacket, abay ko na panak pay nagbulbulon. Galing naman kay bilis. Mas mabilis yung mga iba din kasi mga for example, nakuha na nila yung $10 after 1 week, nakuha na nila yung pin, kagaya ng kaibigan ko. Pero iba't iba depende sa kung anong bansang asan ka. Sa iba, umaabot ng 2 or 3 months. Yes, pag sa Pilipinas, matagal din. Dan, it's Miyako from Ate Marisa. Kumain ka na, Michelle? Or natulog ka na? Ayan, please support our super chatter, guys. Wait lang. Binabak ko na yung bahay niya. Ayan. Member ko din yan. Napaka-supportive din yan si Kabsat Borge Guitar. Sana all nagpapalipad. Mamaya magpalipad na sila lahat. Ay, Kabsat Luby!
Laad! I see. Laad. Kumusta? Muli ka dito, ampang. Kabsat. Mr. Flex TV Dan, sabi ni Venus Tabangay. Ay, sis, Venus. Share ka man gilod mo. Nagadugay minabak mo, oh. Pa-share. Mr. Flex, done na. Oo, muna na ako, sabi ni Kabsat Luby. Oo, muna na si Kabsat Luby. Dadta ka manin, Michelle, sabi ni Venus. Ayan, ayaan mo siyang may kasama ako dito. May nagpaspasali. Wala mo para. Adati kadwak talaga. So, umuli kayo amin nun. Umuli kayo amin. Umuli ka mo din, sis, Venus. Ayan na ni The Defenders naglumang san. Ano ba sabi mo, Monica na ba? Hindi! Bagtit! Umuli ka dito, kunak. Amok ang Monica, bagtiton nga laa doon. Here lang miho, sabi ni Margie, oy. Bagtit? Here lang ate BG ko ito, sabi ni JD. Sige, JD. Here lang host, here lang ate. Hi sis niya, Sosyon. Hello, salamat sis. Mwah. Wala kasi akong D8 eh. May stock na yan. Yan, pagkita natin yung... Kabsat Luby ha, dito ako Ilocano. Bugbugin kita dyan. Hi, harang, sabi niya. Hello, Kapsat, sabi ni Annalisa Collado. Hello, ate. Salamat. Madi, ang dudong sanak na puyat naksi. Sabi ni Venus Tabangay, sis, baka nag-corona ka dirabi. Hi, Garden ni Eden. Hello. May nakikita akong... Hi, Balla! Uy, Balla, Bagsig Channel, kumusta? Uy, nakita mo si ano? Nakita mo si Garden of Eden? Hindi ko nakikita si Garden of Eden. Yan. Wala. Ayan, tamsakdan nga rod, sabi ni... Ay, Balla! Hello! Balla! Nyamaten, kumusta ka na, Balla? Wala. Nalapsat man ata kaduam na imas. Nagbastos ka. Nalapsat amin. At naramanam bagtet. Ilocano enjoy, JD Panganiban. Pwede ba babalik ho sa Garden of Eden? Ayun natin. Mas pwede, Kabsat. Pwede. Oy, naglamang ni The Defenders, son. Paano ba kayo? Subtitle, please. Sabi ni Kabsat Luby. Che, Kabsat Luby, bugbugin kita dyan. Ramanakman numayat. Laglag natin nga, babala ka nga talaga. Ngayon, mama. Ngayawa mo lata. Abi, mama, nuyawa mo latan ka na. Mama, ko yawa mo, numayatan. Nagbaba si Easy for Sally ng kanyang bahay. Ayan, magkikita lang kayo dun, guys. Hi, kitchen goers. Hello. Igoro, capture tamsak man host. When ket madi mabalin agarog latan tad social distancing kunana. Tamsak dan host, sabi ni Igoro, tachap capture. Thank you, Kapsat. Lala. Sino ata yan, ma'am? Balay na data, daktal balay na data, mansion data balay na.
Ay, bala, agparaman ka mo dadya sa ahod mo Ay, sos. Ayan, naglalasbang ako dagiti ho, sabi ni Kitchen Goers. Pwede nga. Hi, Hyacinth Gwyneth. Tamsak ho, sabi niya. Ayan, magmahal lang kayo dyan, guys. Konti lang sahod ko, $3,500 lang. Wow, edi ikaw na. edi ikaw na ang $3,500. Ayan, agpatayab ka garudan, o rin nga, edi lang ginting. Para manggaruda na, nagdakil, 3,500. Baby. Margie, uy, stay home. Thank you po. 3 million viewers lang yan, kaso pinagde-delete ko na. Wow. Sana all, maraming viewers. Kasi ano siya, puro ano siya, political reaction or something yung mga video niya. So mo lang ate, dumbuyan o as dyan. Turok na akong kabsat mo na kamitten Sige kabsat. Hi Melody, talagtag, Whitey, tamsakdan. Hi sis Melody, salamat. Ayan, nandiyan na sila. Ayan guys, mag mega shoutout po, sabi ni Melody. Western yan, next week ko pag-connect bank account ko. Wow! Sana all! New lang po here. Ayan. Sige sis, salamat, maglapag ka lang ng bahay mo dyan. Sarap siguro pakiramdam pag namon na. Damanak man ata kadumen mo saan kit ikasar kon ko na ikasar na kakano ni. Labo. Sila sigurado. Naglaka ibaga mangikasar pero ando na kinarayan na gaya. Buffering, sabi sa mga kapsat. Igorota captured, sheltering. Hi Flowers Lee. Ayan diktadan. Salamat sa pagbisita. Oy, ay thank you. Taga Baguio ka Michelle, sabi ni Kabsat Luby. No, from Ballesteros, Kalugaran, Kailian. Sus, anya kayat mo when kunam ta ikasar kasigo. Dahil di sana all madali lang ikasal. Love, sabi Flowers. Yes, Yoson, dito lang sis. Thank you po. Salamat Igorota. When kasi napudaw niya, hanga kanyak nga may negra. Genuine Ilocana. Oy, ditadan. Ay, diba? I-add ti Facebook mga kabsat. I-add ko yun, guys. Pwede na pang kasal yan. Nag-arte ka man ko na. Grabe ta na arte. Ayan, i-add nyo ako sa Facebook, guys. Ito na gamitin ko, host. Di na makadikit yung main ko. Nasa harang pa. Sabi ni Turtle Lubos. Maganda mo FB kabsat. Ano yan? Ito yung FB ko kabsat. Ito, Chris Guapa Gardner. Kahit sa pangalan lang, maging Guapa Kabsat Genuine. Anong FB ng kasama mo? Nagan mo kabsat, sabi ni Genuine. Chris Guapa Gardner. Sige mga kabsat, sleeping time. Sige kabsat, Luby. Miss you, Raad. Bye-bye. Good night.
Hi, Kabayan Vlogs. Hello, ate. Ito muna, ha. Alam na this, Kabayan Vlogs. Mobile Legend is live. 5 minutes na lang ako at mag-e-edit muna ako. Uy, hanggang pa yung BG Asis Luto Mod, sabi ni Melody. Tita, naka-BG nak lang Awan tag-BG, refresh you, tadag paharang kayo. Agbiag Ilocan 1, sabi ni Genuine Ilocana. Yes, kabsat. Aduti, ma'am, among may Ilocano dito LS ko kasi 90% off. 90% is Ilocana. Hi, Sis Rhea. Akyat na. Haba ng harang, sabi ni Turtle in Borg's guitar. Sa Michelle niya, TFB mo, tasawain ka. Niya ka nasawa. Lalaok, naimbag nga daw, yuha. Naimbag nga daw mo, met. Kaya may Biloria, dan na po sa'yo, sabi ni Turtle Borg's guitar. Michelle. Michelle lang yan. Asawain. Biloria, dan na po sa'yo. Michelle, anyati FB mo ta, asawain ka. Michelle! Biro ko, Michelle, Apaya, madimbalen. Thank you. Batayak sa lagta natin at tatat pa. Bahala di ka mamati, sayangin lang. Good night from Russia, from Elvis. Good night, Elvis. Sleep well. Take care always. Sayangin talaga. Sayang talaga? Sayang. Timang channel, naimbag nga malim mo, kabsat. Naimbag nga malim din po. Garden of Eden, dan na po sa'yo, sabi ni Turtle ni Borgs. Why, simply higis pa. Timang channel, hello, kabsat. Taga Ilocos data manin. Ilocano manatan. Sayangin ti pagkakataon, narigat agasawa datan to social distancing. Ano po, sabi ni Ruth Ann Martin. Madig-am mo kabsat, mga 2 to 3 hours kabsat simply. 2 to 3 hours. Size niya wow. Hi, Ate Dayani May Barcarce. Hello sa lahat. Sige, mag-shoutout ka muna at magbasa dyan, ha? Magbaba ako ng mga link. Timang channel. Wala si Pangit dito, walay na. Turtle, mag-LS ako pagkatapos mo host, sabi ni Turtle ni Borg's guitar. Copy on the way, thanks, Garden of Eden. Maset mo yung schedule mo para papuntahin natin sila doon sa LS mo. Borge. LS na kung alas 4, simply higis from vlogs. Ang mag-comment. Pa 20K niya ako, sabi ba nila di wow. Pangit pala. Kita niyo po yung mga binababa ko, guys. Ayan, nagbaba ng bahay si Sis Melody, guys. Puntahan nyo.
ko, pangit pala, saan na siya? Wala na siya dito, Timang channel. Ayan. Kabsat, hanggang umay dito yan kaya nag-unfriend si Sudan. So, awan tiyambukon, di pa nagbiyabiag dan. Copy on the way, thanks, sabi ni Garden of Eden. Bye. Bye na. Palawan. Bagsik channel. Bye-bye na guys. Goodbye po. Next. Kaya pala sabi ni Timang channel. Next. Kaya pala. When Timang. Awan ang mukon kabsat. Dikit kayo guys, ang daming, at wag niyo pong kalimutan, dikitan po ang ating co-host, si Michelle. Pulos Jack makita live dan, sabi ni Timang channel. Mona isunan Timang. Ayan, nagbaba ng bahay. Michelle passes. Olgarod amadam Shak WH Mot Tel Alay kontakta nagrigat mo, sabi ni Timang channel. Marisa Timang channel. Digit dan ko sa bahay mo. Sabi ni Igo. Timang channel,ag-join ka kanya kabsat, na matulungan ka kunata WH mo. At the parts ko nga playing your videos. So no, kaya't moag-join ka kabsat kanya. Oray ka. Si kakabsat igorota, no kaya't mo tag-join ka kanya, na matulungan ka WH mo kabsat. Ayan, out na muna ako, matutulog muna. Sige man kabsat, sabi ni Timang. Timang channel, mag-join ka dito sa join button ko para matulungan kita. Yung second level at saka third level, yun yung may playing your videos. Yes, legit na legit, sabi ni Kabsat Boards title. Si Boards Guitar. Kasi yan, si Boards Guitar. Join kayo sa akin every video. Promote ko kayo sa please, with play. Sabi ni Ana. Ayan, Jay Banda. Dito na abi. Dito na, di ba damakitam nga. At damakitam dito anti-babati live chat na nga kasta. Nga $sign. Makikita mo yung join doon. Or sa tabi ng aking pangalan, may makikita kang join. So, pindutin mo lang yon Timang, Kapsat. Hi, Ate Cheryl Ramos. Lalabs yung harang mo, hindi. Hehehe. Pero lalabs, naudi ka. Ayan, lalabs yung harang mo, hindi. Jay Banda, sabi ni Timang Channel. Ayan, ayan kabsat Timang. Kasi, nangatutitog na dito TWH. Shoutout kabsat Cheryl from Simply Higgins. Hi, bebe, share in flex na kadirabiin ni
Yuashis and Ruiz, sabi ni Diane. Awan pa laman na Gcash. Hayon lang. Nagpukaw ni ko hoson. Dan igorota capture. Nyamit dayto nga harang mo lalabs. Nagatidog. Hi Ruth and Martin, magbaba ka lang ng bahay mo dyan ha. Ayan guys, hindi kayo magsisisi. Kahit tanungin nyo sila, Birds Guitar, at saka si Kabsat Simply Higgins, at saka si Kabsat Cheryl. Hindi kayo magtititi kung ako ang mamahalin nyo. Charot. Doon adda Kabsat. Sige. Sige Kabsat Timang. I-add nag DJ Facebook Timang. One minute only para dikit, sabi ni Timang. Yan, pagdasaan tayo ni Michelle, drop nak the link. Hanggo pa nire-write mo't dagito eh. Hindi ko pa na-i-write kasi pinigas ko idi rabi ingay. Thank you guys. Pakisundan naman yung binababa ni host na link, mga kakabsat, dito sundan namin kayo, sabi ni Kabsat Cheryl. Yes guys, tikita nyo yung mga binababa kong link guys, si Isabella, si Cheryl, si Simply Higgins, si Michelle, at saka si Birds Guitar. Ay, hindi sila pupunta dito, ang dami kayang magiging kaibigan nila. Ayan, Cheryl Ramos. So, sabi ni Simply, ayan. Venus Tabangan na i-play ka, Bebela, back silent, LS ka, tumeten. One oras si Kamot Michelle, ag LS kanton. Kawamet link ni Bag 6, sabi ni, Bebeam ni Balla ta. Bebeam ni Balla, kat naglakol balay ni Balla. Sino ka duam lalap, sabi ni Cheryl. Si Ana, si Michelle. Si Mang Dan from Ruth and Martin. Ayan, sa mga gustong mag-join na kayo guys. Kunin mo ng lahat sa akin. Huwag lang siya. Sige. I-push mo yan. Huwag lang siya. Hi, Ate Bebela. Ate Cheryl Ramos. Ayan, nagbaba ng bahay si kay Bayan Vlogs. Dito'y akong lalabs. Pasok na. Sabi ni Ate Cheryl. Ingat, ate. Ingat, lalabs. Ingat sila sa'yo. Ingat, ingat. Margie, uy, virtual hug.
And si Marge, uy, member ko din yan. Nakita nyo guys from Singapore. Mabait din yan. Mga international guys, Singapore, Taiwan, Australia, Dubai, France, yung mga nalapag ko sa inyo. New Zealand. I mean, tapos nasa harang lalab sabi natin Cheryl Ramos. Kala ko papasok ka na. It must have been love. Dayani May Barkar sa bebe na i-flex ka ni Oasis. Guys, lalab Cheryl na i-post na niya sa inyo. Si Beno, si Cheryl, tapos yung si Mayla ata, nandun na sa community niya. Yung mga nagpunta sa LS niya, si Eka Kimball Vlog, na i-post na niya sa community yung mga natapos niya. Ayan, thank you. Thank you, sis. It's okay, kayo kano, nagsao kay Ilocano, ha ha ha, sabi. Uy! May palipad! Hey, CJ! Mega shoutout to you! Ay, wow! Sana salamat sa... nagpapalipad. CJ, salamat! May pambili na ako ng mikmik. Oh. Di ka no, nakaten LS mo, di ka man kapig sa urok na ha. Sabi natin, ayan, na may markers eh. Ayan guys! Uy, salamat sa mga blessings. Sana all, marami nagpapalipad. Nagtago na si The Defenders, Michelle. Nawala. Nagawa mo ito natin. Nagawa mo ito, baga nagpa-member ko. Nagal-alien sound. Diyan na may barka kasi isu awan problema. Sabi natin, Cheryl. Ay, api, awan matik maitag ni CJ yan. Turtle ni Force Guitar, Venus Tabangay, dan na po sa'yo. Full pack. Yeah, hey, may pang mikmik talaga yan. Hey, hati tayo. Oo. Maghati tayo kung makabili tayo ng mikmik. CJ. Ayan, please connect our super chatter, CJ Flores, at saka si Borge. Mikmik talaga, te. Oo, kasi nung LS ni Absat Cheryl, ano siya, naghahanap si Borge, ay si CJ ng mikmik. Mikmik kaya palayaw ko.
Ayan, nandyan na ang isang kabsat natin, si Julikson. Hello, kabsat. Salamat sa pagbisita. Ayan, tamsak dan ho, sabi ni Shawarma King. Hello po. Biskaya, Nueva, Biskaya. So means Ilocano na naman to, ate. Oo, Ilocano na siya. Lahat ng nakadalaw na ako minsan sa niya, LS niyan. Oh, kasi sinend ko sa GC. Kasi sinend ko siya sa GC. Kaya naka-attend na kayo sa LS ni Julix. Ikaw pala si Migmig. Sabi natin yan. Oo, ate ako. Please support our super chat. Support po CJ Flores. Mga kakabsat, please padikitan si CJ Flores. Salamat, sabi ni Lalab. Ayan, 13 million in the house. Shout out sa inyong lahat. Mga kabsat, please pakidikitan si CJ Flores. Salamat. Pakidikitan po. Thank you. O ate, mamaya po. Dikitan ko po mamaya. Kunin ko kay ate Chris yung link. Michelle, dikitan mo to. Sabi niya. Oh, diba? Oh, dikitan niyo yan. Thank you, CJ. May pang-mikmik na tayo. May pin na rin tayo. Congratulations. O, diba? Kahit wala pang sasahurin, bigyan nyo na lang ako ng mikmik. Masaya na ako doon. Palike man met, aji premier ko kakabsat. I-drop mo lang dyan yung bahay mo, Shawarma King. Melody Dan po, sabi ni Ruth Ann Martin. Shawarma King, i-add na DJ Facebook tayo. I-add kita team nga kasta. I-drop mo yung premiere mo, Shawarma King. Like lang, sapat na. O, ayan na pala yung, niya, Shawarma King. Wait lang, magla-like ako. What time yon? Laki na ng bahay ni 11 a.m. Bukas pa yun, 33 minutes. Ay, 33 hours. Tamsak dahan. Ganun na lang ako. O, andun na ako, ha? Dita kabsat ni Shawarma King. Atin iti FB ko. Di 20 monitor. Ay, di 20 monitor ba tawag yan? Buwan, dito yung monitor ko. Dito yung sango. Manaway ba yung post? Mang channel. Sabi po ni Igorota Capture. Monday 1 a.m. Pinas time. Sunday 9 a.m. Dubai time. Shawarma King. Salamat. Sabi ni Shawarma. Ayan, nalpas dikit tamsak bakas jay premier mo kabsat. Ayan, Shawarma King, i-add na DJ Facebook. Salamat kabsat Cheryl, sabi ni Shawarma King. Ayan, baka kaya't mo matag-join kanyak mo at kabsat Shawarma King. Pagparama namin kanagit sa sahod mo. Ay, sino yung dito para... Ay, thank you so much. Bagong member tayo. Ganon, isang lang. Salamat kabsat. May salang nga sa May salang nga sa Ilocana shout out, Ilocana tambay, sabi ni Shawarma King. Thank you guys. Thank you Shawarma. Welcome to the family Ilocana team family team. O, diba? Welcome sa aming Ilocana family, sabi ni Kabsat Cheryl sila loves. O, salamat Shawarma.
Hi, Michael B. Vlogs. Manang Team La Union, sir. Ay, Ilocano man yung kakabsat. Titadan. Siyempre, suporta ka iso, suporta Akmet Kabsat. Yes, Warma King Kabsat. Thank you, Kabsat. Wait lang, at ililasta ko, baka may makaligtaan Michael ko B. na. Vlog. Patulungak man ang kaibigan ko pag-graduate. Sino ti kaibigan mo, Kabsat? Manubalay na niya, Michael B. Vlog. Pa-adman jay GCU no adda. When Kabsat nga ti FBIM. Isurat mo dati FBIM dita. When no in-add na kon? I-add mo ako, Chris Guapa Gardner, Shawarma King. Patulong I-add po, kita Nick doon. De Luna, pag-graduate, sabi ni Michael B. Vlog, nagbaba po siya ng link. Oy, 846 pa? Matagal pa yan, hindi pa yan kaya Michael B. Vlog. Ano lang, 960. Dapat naging 960 yung bahay niya para madaling mapagraduate. Marben Lago. Maturog ako noon, in kampanya nagdata sa mga baso, lalog match. Sige, lalab. Bye natin, Cheryl. Lularga. Maglista ka na ng pupuntahan mo, Michelle. Po, mga idol, sabi ni Ka Crispy ng Isabela. Hello po. Hello, Kabsat. Hello, ka Crispy. O, ditada. Nilokano manin. Pag grade 8, ate, ha. Ilan na yung bahay mo kay Bayan Vlogs? Wait lang at titignan ko. Ala kayo. Mahirap na tong kasasaad natin. Lang man ang graduate na kasi sa W8, sabi ng Michael B. Vlog. Uy, ay, 6 na lang guys. Patulong naman kay Bayan. 6 na lang ang kulang. Ito po muna, BG ko, smile. When ure manulang manang graduate ka na kasi sa WH. Wow, graduate na siya sa WH. Ayan is mega shoutout idol Kabsat Cheryl, sabi ni Ka Crispy. When host adda akmanen. O, diba? Thank you. Marben. Bakit? Na-add na kita, Marben. Saan na yun? Marben Lagunero. Lord. Nagpigsan to Dutoy Ballestero, sabi ni Beres sa bangay. Sis, nakawid kan? BD New Zealand, harang. Ako na magagraduate kay Bayan, Michael B. Vlog. Wow, ako na magpag-graduate kay Bayan. Yes, dikitan niyo po yung binababa ni Michael B. Vlogs, guys, para madagdagan ng banana yung kaibigan niya. Kasi, banana na lang yung kulang niya. Ape nagpipintas ti Ilocano kin nagwapo ti Ilocano. Ay, di ba? Na-add na kita Shawarma King. Na-add na din kita sa GC. Hey, Michael B, pala pag ulit not available sa akin yung bahay, sabi ni Kay Bayan Vlogs. Dan Shawarma King, sabi ni Benos. Ayan, dikitan niyo po si Kay Bayan Vlogs, isang member din natin yan. Sabi ni Benos, nalaglag na si Michelle. Sige kita Kabsat. Michael not available, sabi ni Turtle Board. Yes, not available daw mga kapatid.
Ayan ka, Chris B. ng Isabela. Naglapag ng bahay. Kumusta, Kabsat? Ayan. Ay, Kabsat Ismail, hello. Kabsat Ismail, it's okay. Sisi, i-BG mo na lang sa bahay mo yun, ha? Yan ba? Yang ninja mo para, para pasok sa'yo. BG mo na lang, ha? Ayan, pag-graduate ko, banana na lang kulang. Vic De Luna, sabi ni Michael B. Vlog. Thank you, thank you. Ayan, dikitan niyo po, guys. Okay, met host. Eto, kaaw-awid ko lang, host. Naggapo kami picnic. Wow, sana all. Sige, sis, salamat. Ayan, you're welcome. Cheryl Ramos Dan, sabi niyo kay Bayan Vlogs. Ayan, dikitan niyo din si... Ayan, Kabsat BD New Zealand. May pumunta na ba yung bahay niya kanina? Ay, Kabsat, Starlight Sparkle TV. Hello. Salamat. Kay Bayan Vlogs, tension dikit mo na sa akin, mail mo. Iwan ka bakas dikit ko. Sa'yo, 6, sabi ni Michael Bri. Big De Luna Dan. Buti pa siya, dikit lang na lang kulang. Hehehe, sabi niya. Wow, may isang nagtuwad ulit. Salamat sa patuwad. Yung mga nagbakas pa sa akin, naibalik ko na, sabi ni Benos. Ayan, papunta na sa main ko, ha, sabi ni kay Bayan Vlogs. Kay Michael B. Vlogs, kay Bayan Vlogs Extension. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay ni Turtle. Michael, sabi ni kay Bayan. Sige sis, March. Uy, halis na muna sis. May work pa sa labas. Sige sis, salamat. Ingat. $7 p.m. po, may LLS ako. Promote, magbibigay ako ng WH as load. Hope to see you po, mga my free time, sabi ni Marge. Uy. Ayan guys, puntahan natin ang isang member natin na si Marge. Uy. Ito main ko kay Bayan Vlogs Extension. Papunta mo yung mga papunta na mga ninja ko sa'yo, sabi ni Michael B. Vlogs. Thank you, thank you. Ayan, sino Kapsat Taypa grade 8? Sabi ni
Ano, si kay Bayan Vlogs Kabsat. Magbaba ka ng bahay mo kay Bayan Vlogs. Yung mga binababa ko guys, mag-hashtag Ilocano na lang kayo guys ha. Hi, Kabsat Isabella! Hello! Ayan, dito yung member natin. Dan Tamsak host, morning. Good morning, Sisi. Ayan, hindi ko alam kung may nakasalaw na yung sa link mo. Pero binababa ko kanina. Guys, patulong po kay ano guys. Kabsat Michael. Sisi Isabella. Kasi road to 1K na siya. Tamsak dan ho, sabi ni Marley Tolentino. Hi Marley Tolentino, hello. Ayan, na-add ko na kayo. Ay, nabigyan na ko na kayo ng jacket. Shawarma King. Naka-ano naman, hindi kita ma-add. Ayan, salamat. Sabi, you're welcome, Sisi. Ayan, pwede ka na nang magbaba ng bahay mo, Marley Tolentino. Ayan, 9 million in the house. Shout out. Ayan, dikitin po natin yung nilalapag ni Michael B. Vlogs, guys.
Dan kay Bayan, sabi ni Marley Tolentino. Ayan, nandyan pa si Kabsat New Zealand. Ayan, thank you so much. Hi, Dex Bangloy! Hello! Salamat sa pagpunta. Ayan, dikitan nyo po yung mga nilalapag ko, guys. Mga members po natin yan. Ayan, may jacket ka na, Dex. Kahit di ka maghingi, magbibigay ako ng jacket. Addanak manin meme nagpigsaguruod kimat day itay sa offline na. Ay. Ingat dyan. Salamat, sabi ni Dex Bangloy. You're welcome. Padikit nakman Kabsat. Nagijihaan pa'y hehehe, sabi ni Dex Bangloy. Hello Kabsat, salamat sa pagpunta. Ayan, Dex Bangloy Dan, sabi niya, pag-graduate po, banana, sabi ni Michael. Yes, puntahan niyo po yung binababa ni Michael Bila Vlogs, guys. May 6 po siyang saging. Ayan, nandyan po si Kabsat New Zealand. Dikitan nyo lang. Dikitan nyo, guys. Dan Venus, nasuklian ko na ko po. Salamat, sabi ni Dex. Ayan, sa mga baka may gustong mag-join membership dyan. Pwede kayong mag-join sa akin para matulungan ko kayo. Ayan, 14 million in the house. Kuya Michael, share ko yan si Kuya Vic sa mga GC ko. Wow, sana all kay Brian Vlogs.
Venus Tabangay, 2 pa lang napasok ko. Ayan, Michael B, kung gusto mong i-add mo ako sa Facebook para ma-add kita sa GC namin. Di ba Ilocano ko, taga La Union ka? So, madami adto ti Ilocano GGC mi. So, kahit mo nga i-add na dito Facebook, i-add na lang. Agyaman na kabsat ko na ni Michael B. Ayan, dikita nyo din po si BD New Zealand. Wait lang at ibaba ko ulit ang kanyang bahay. Ayan, i-add nyo ako sa Facebook, guys. Chris Guapa Garner DC para makapag-drop kayo ng link nyo, guys. Sige po, madam, magyaman. Ay, madam talaga. Dan Marley, si Higgins ba? Ayan. Dex Bangloy, TV Dan po, sabi ni Turtle ni Borge. Ayan. 10 million, mega shout out. Ayan guys. Shout out sa inyo. And if you want to join my Ilocanian team, pwede kayong mag-join sa aking membership, guys. Legit to, legit. Huwag mag-alala. Okay, Bayan Vlogs, andun na. Lahat check mo sa intro mo. Sabi ni Michael B. Vlogs. Ayan. Ayun. 760 ka parang kay Bayan Vlogs. Kala ko. Hi, biyahe ni Ton. Ay, shout out. Shout out po mula po. Ayan, mag-BG ako. Hi. Sige, BG ka lang dyan, biyahe ni Ton. Thank you so much. Salamat sa pagpunta, pagbisita sa aking munting bahay. Sige sis Isabella, no worries. Hey, okay lang yun ate, 750 ka o kanina. Ha? Oh, may 10 na dagdag. O, diba? 760 na ngayon.
Ayan guys, tulungan po natin si padikitan naman po natin si Evelyn Dorias guys. Is one of my member also. Evelyn Dorias kasi 520 pa lang po yung kanyang bahay. Wala pong problema, idol, sabi ni Biyahe ni Ton. Ayan. Thank you so much. Ayan, if you want to join my team, guys, join my membership. You're free, okay? Free lang kayong mag-join. Ayan, wala pong problema. Shoutout po sa inyong lahat. 12 million in the house. 12 million. Mega love shoutout sa inyong lahat. Mga palak ng Ilocano nga nagurat. Kumusta kayo amin? Padak nga Ilocano nga nagurat. Kumusta? Ayan, BGB. Talaga ni Kabsat New Zealand. Busy lang, garudong ka. Ayan, dikitan nyo pa yung mga binababa ko guys ha. Mag-hashtag Ilocano na lang kayo. Pag may didikitan kayong binababa ko. Ay, Ilocano kamot lang laing Kabsat. Ay, po. I-add kita dyan di kasta. Agsasarak tayo nga puro Ilocanon. Ayan, winter laak, hahaha, idol. Ayan, salamat. Dita ka tarlak tata. Uy, na-add na kita dun sa Team Helping Hands. Ay, Mary Suzette Maglangit, hello. Hello, Kabsat. Hello, sis. Hello sa inyong lahat. Uy, andyan na yung ating kapatid na si Arlene, si Jaris V channel. Ayan. Arlene Bayagosa channel. Hello, tamsak langga, sabi niya. Hello sa inyong lahat. Thank you for coming. Ayan, salamat sa patamsak. Shoutout sa lahat from Mary Suzette Maglangit. Hello, mega shoutout sa inyong lahat, guys. Thank you. Ayan, nag-work idol. Ayan, Qatar ako idol. Okay. Yeah, guys, you can drop your link, guys, anytime. Para madikitan nila kayo. Mary Suzette, better late than nothing, right? Thank you guys. Thank you. Salamat lang ga, sabi ni Arlene Bayagosa. Yes, ayan na host ko, sabi ni Mary Suzette Maglangit. Yes, you can drop your link. Okay guys, makipagkaibigan lang kayo dyan. Maraming maging kaibigan dito. Ayan, 16 million in the house. O, diba? Hi, Jaris V channel. You need to drop your link. Also, kapatid, kung gusto mo, or ako na lang. Ayan, dikitan niyo po guys. Ayan, mag-ano na guys. Jaris B, 936 na po ang kanyang bahay. 939 na po ang kanyang bahay. Baka pwede po natin siyang pag-graduatein.
Guys, road to 1K po. Please dikit po. Please dikitan po natin si Jaris B. Guys, pwede po ba? Pwede po bang makahingi po sa inyo ng tulong? Road to 1K. Done na po, Mary Suset. Sige, sige lang po. Salamat ng marami. Kay bayang dagdag pa ako isa wait, sabi niya. Ayan guys, road to 1K po. Salamat po, Madam House. I love you, ma. Ayan. O, ganyan, diba? Done na po kay Jaris, sabi ni Titor ni Boards. Ayan. Please, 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 please connect. Please help road to 100 po. Ay, road to 100. Road to 1K po. Please, please, please help po. Hello, Sisi, nasa harang, sabi ni Annalisa. Ayan, 14 million. Shout out sa inyong lahat, guys. Magbaba lang kayo ng bahay nyo, guys, ha? Makipagkaibigan lang kayo, guys. Guys, padikit po yung mga ninja nyo, guys. Baga kaya ito. Done! Ayan, Kabsat Edlen channel. Hello! Road to 1K, guys. Road to 1K. Salamat. Ayan, 16 million. Hi, Kabsat Edlen channel. Hello, mega shout out to you, kapatid. Kabsat, sexy, sexy, kapatid. Sexy, sexy, sexy. Parang nag-i-stick na to. Wow naman, advance congrats, sabi ni Mary Suzette. Please, road to 1K, guys. Please, dikit
po tayo kay kay Jaris. Please, dikit-dikit po kay Jaris, guys. Road to 1K. Hi, Madam Analisa Colyano from Dexbox. Video muna ako, Madam, kasi madami customer. Dan na po kay Jaris ho. Salamat, sabi ni. Ayan, balikan mo na lang sila mamaya, Jaris, ha? Ayan, guys. 11 million in the house. Mega shout out. Ayan, wait lang. Baba ko yung bahay ni Jaris. Isunod natin, Michael B, para tignan natin kung kaya ng powers natin. Good night, Sis Debbie. Thank you. Sis, sleep mode na ako night to. Good night, Sis Debbie. Thank you so much. Good night. God bless. Bye. Thank you.
Hello sa inyong lahat. Thank you so much. Ayan, done na kay Edlen Channel. Pababa din po, sabi ni Dex Bangloy. Ayan, guys. 892 naman ang 892. Wait lang. Balikan nila kayo mamaya yung mga dinadrop ko, guys, ha? Huwag kayong mag-alala, mga legit mga yan. Ayan, baba lang kayo ng bahay nyo, guys. Ako legit, sabi ni Michael B. Vlogs. Ayan, puntahan nyo po yung binababa ni Michael B. Vlogs, guys. Si Vic Luna. Ayan, magdagdag ako, Vic De Luna, ha? Hindi pa ata kaya si ano eh. Hindi ba ata kaya si... Ito ba kabsat Michael B? Ano yan? Timeline? When kabsat? Dikitan ko lang ninja ko, man. Dikit ko lang ninja ko, man. Sige, dikit mo na rin sa akin, road to 4K na road to 4K. Road to 2K din ako. Wow, ang galing palang mag-gitara. Hand ko ma-open ka ni Vic De Luna. Sabi ni, wait lang ako magbaba. $900 na siya, guys. Wait lang ako yung magbaba ng short video niya. Done sharing, Kuya Michael. Ayan, nandiyan na pa din si Melody. Ayan, 12 million in the house. Done Simply Higgins from Merly. Ayan, guys. 901 na, guys. Thank you, guys. Ayan, puntahan nyo.
Ayan, nadagdagan ko na isa. Dagdagan ko pa isa. $9.05 na. Ayan, 9.06 na. Agyaman nak manang. You're welcome. My little antique, no? Padikit. Share ko na rin po sa pages. Wow! Ang bait naman ni Kabeyan. Ayan, ang magsusukli sa inyo guys ay si Michael. Michael B. Vlogs po, manang. Ayan, SPO1. Wow. Salamat. Itamsak mo na rin yan, kabsat. Ayan, 9.06. 9.06 na. Dalawa lang yung naidagdag ko. Ayan guys. 9.06, 9.06. Dikit lang guys, dikit. Si Kamanti nagpugitan niya. Adele, please promise. Hindi na robot ay tablet. Tapos, Michael V. Vlog, dan na po. Ayan, sabi ni Dex. Ang galang mangugas. madali. Akin na nga yan. 14 million, shout out. Kay Bayan Vlog, tangkon Ilocano na dara. $9.07 na. Tamsak na rin yan, SPO4. Haha, baka nalalang paingam siyak ate, haha. Well, itamsak na yan, SPO4. 15 million, shout out sa inyong lahat. O yan guys, 9.07.
Mag-hashtag Ilocana na lang kayo sa ating mga binababa, guys, para mabalikan nila kayo. Dex Bangloy TV down from Ate Marisa. Shout out sa inyong lahat. Dan Givans Network. Ayan, balikan nila kayo guys. Mamaya guys, yung mga nandito na lahat ng alagad ko. Ayan, itamsak mo na rin kabsat Michael B. Vlogs. I-like mo na rin. I-like mo na rin. Okay po, thank you po. Yes, sasabihin ko, Merly, ha? Nabalikan nila kayo. Salamat, kabsat. 14 million in the house. Parang hindi na 908 na si ano. 908 na si Big. Tignan natin si Jaris. Oh, 909 na. Ay, 910 na guys. 910 na. Oh. Gaming na. Grabe ka. Grabe ka ano. Kay Bayan. Laruman tipan panunuto mo. Ngobingon. Uy, 9 purple pala. 9 purple? Bidya ako ate. Sige, amok manen. Nagayaya man na tubingon. Maiksing papopo lang po sa Lemon, sabi ni Edlen Channel. Wait. Walang babaktan tayo bahay mo, Edlen. Kaso, pag susinok ka itong gamin, di babak. Ayan, road to 1K po si Jaris B channel, guys. Pwede ba natin dikitan, guys? Okay lang po na po, ha, ha, ha.
Ano ba dapat inumin ko? Ayaw lumabas ang init ng katawan ko, ha? Hindi ko alam. Hi, Kamsat Juliet. Hello. Hello sa lahat. Shoutout sis. Shoutout sa'yo sis. Juliet. Hello. Salamat sa pagpunta. Yung lagnat ko na nasa loob. Paano ba yun? Hindi ko alam. Ano bang nangyayari sa'yo? Kakawaiti na. Ayan, hello host, thumbs up dan. Hello, Kamsat Juliet Navarro. Salamat, Kamsat, sa pagpunta. Ayan, nandiyan ang very supportive friends natin. Sakit ng likod ko. Ayan. Ay, Kamsat Edlen Channel. Pa-help naman makagraduate si Jaris B. Kamsat. Nine, 4-5 na guys. 9-4-5. I-like mo yan, CJ. Like mo. I-like mo, wano in suata in Look, then dislike ko yung di may isa. Aji Trixie Guapa. Gola! Ay, Trixie Guapa. Ayan guys, manulangin manang. Ayan, 55 pa. 55 pa. Subscribe na kayo. Wait lang, pasilip ko ni Castani, Vic De Luna. Wait lang. Atin nga yan, idikit natin dito. Pahiram muna. 9:19 na, 9:13 na. Ano may dikit? Dikit ko pa tong si Brian Gardner sa kanya ha. Gusto mo mag-video? Kung pwede naman subscribe naman eh. I-like mo, i-subscribe mo to ha. Lumalpas. Ayan guys, wait lang. 12 million, shout out. Subscribe ko ito naman pa sa ito. Wow, tapusin mo muna yung ano. Nag-beat ni 36 lang. Like ko. Go Dorla. Bro, subscribe ko na. Yeah. And then bell on. Notify ka. Yeah. Naidikit ko na lahat. 9:17 pa lang.
Ayan, 12 million. Shout out sa inyong lahat. Dikit lang kayo dyan, guys, ha? Wait lang, konti. Inom lang ako ng tubig. Sige, Dex Bank Live. Balikan kita mamaya. Thank you so much, guys. Thank you, thank you. I-add mo ako sa Facebook, Dex. Sige, Kabsat. Sige, Kabsat Michael. Michael B. Vlogs. Michael B. Vlogs, i-add na kita Facebook, Kabsat. Nine, 4, 6. Monican, Michael? Wow, may join button ka na rin pala. Nya oras TLS mo ngay? Halipat akon. When manang, dalaw ka live stream. Ayan. Sige, basta namatay mingak.
Domingo. Maminsan lang timay sa Domingo, ti Ado. Ado tultulungan ni. Sumat lang. Uy, frame up! Kumusta ka na? May team po kami. May team po ako tumutulong ng WH man. Wow! That's good. Kumusta ka na, frame up? Magbaba ka ng bahay mo dyan. Iba ka pwede niyong dagdagan yung banana niya, oh. Wait lang, share ko. Si Kabsat Isabella. Road to 1K na rin. Busy lang this weekdays sa work. Ayan. Dito lang kayo guys. Toilet lang ako. Wait lang.
Hello! Ayon, congratulations! Ayon, congratulations, Vic De Luna. Congratulations, you're graduate na. Ayan, dagdagan na lang ng ano. Bigyan na lang ng allowance. Hello, host. Sabi ni Laida gumising. Hello. Agyaman na. Manang tulong yo. Wala. Hello, everyone here from Laida gumising. Hi, Brick. Hi, Brick Hawaii. Thank you, thank you. Brick Hawaii, you can drop your link now. Aloha. Aloha, aloha. Ayan, wow, congrats po, sabi ni Kay Bayan Vlogs. Yes, congratulations, Vic De Luna. Ayan, nagyayaho, agyaman kanya yung manang. You're welcome, Michael B. Vlogs. Thank you, thank you. Ayan, Kay Bayan Vlog, salamat din sa tulong, sabi ni Michael. Ayan, 13 million in the house. Shout out, 13 million ba or 11? 11 million, shout out. Ayan, Laida gumising. You can drop your link lang, guys. Ayan, drain up ko sa lahat ng GC kasi para kung may magdikit, may magdikit. Ayan, nandyan pa si Laida. Ayan, Kay Bayan Vlogs. Salamat din sa tulong, sabi ni Michael. Thank you so much, guys. Anytime, kuya, sabi ni Kay Bayan. Andyan pa si Kabsat BD, New Zealand. Antayin niyo lang po balik ng kaibigan ko sa dumikit, sabi ni Michael. Hi, Bino Angeles! Tamsakdan sa'yo, Ilocana. Ayan. Thank you, thank you. Hi, Biyahe ni Ton. Hello, hello. Thank you so much.
Clyda, gumising, okay na po tayo mula sa biyahe ni Ton. Sabi ni biyahe ni Ton. Ayan, naglapag ng bahay si Clyda. Ayan guys, if you want to add me in Messenger, yan po yung aking Facebook, Chris Guapa Gardner. Oy, may pasobra. O, timbang galing. May jacket ka na. O, ayan, may sobra pa. Bino, ayan, may jacket ka na. Bawal po kasi magbalik agad, kaya wait nyo po lang. Yes, wait lang po kayo. Wait lang po kayo sa balik ng Civic de Luna, guys, ha? Kasi, kung magbabalik siya agad, malalagas din. Kaya hintay-hintay lang sa balik. Salamat. Baga, pwede din natin pag-graduatein ito. Si Isabella. Ayan, Bino Angeles, thank you so for coming. And Lyda Gumising, thank you, thank you. Kabsat Michael. Kabsat Michael, nadikitan ko na. Na ba yan? Nadikitan na kita ng dalawa. Hi, Rowena Rendon. Thumbs up dan ho. Salamat sis. Ayan, 12 million. Andyan na sila. Please pa-help po si Isabella, guys. Yung mga naninja nyo dyan. Pwede ba nyo bang idikit lahat? Agyaman nakmanang. You're welcome. Ayan. Harang ulit, sabi ni Kabsat New Zealand. Ayan, Rowena, okay na po, pabalik, sabi ni biyahe ni Ton. Yung mga nilalapag kong bahay, guys, mag-hashtag Ilocana na lang kayo, guys. Para alam nila kung saan kayo galing. Laila Komising, taga Cagayan Valley po ako. Ikaw po. Oh, part ng Solano. Sa may ano ba doon? Part ng Solano. Sa may malapit sa Isabela?
Tuge na malapit te. Ang Solano. Nakikinig siya. Nueva Vizcaya, oo, host. Oh, di ba correct ako? Taas, anang harang mo, Kabsat? Sabi ni BD New Zealand. Salamat sa paglaro ng harang. Ayan, guys. Salamat. If you want to join my membership, guys, pwede kayong mag-join sa akin, guys. Mamahalin ko kayo ng bonggang-bongga at alam ng members ko how dedicated I am. Charot. Uwi na ako, manang salamat sa inyo, guys. Sabi ni Michael. Sige, Michael, salamat. Thank you so much. Ayan, balik ka lang kapag may time ka. Ayan, 9:46 na po si Jaris. Baka naman po. Biyahe niyon. Niton, lapag ka ng bahay, sabi ni Rowena. Sabado lang po free time namin, sabi ni Michael. Ayun lang. Guys, padikit naman po kay Jaris. Road to 1K po. Meron Dex si Bino Angeles, si Rowena, si Laida Comising. Puntahan mo yung bahay nila. Guys, yung mga binababa ko, guys, mag-hashtag Ilocano na lang kayo, guys, ha. Mag-hashtag Ilocano lang kayo para babalikan nila kayo. Ayan, sabihan ko yung mga members ko, guys, na balikan nila kayo, guys, ha? Huwag kayong mag-alala, babalik mga yun.
Mag-hashtag na lang ng Ilocana. Hi, Celestina Manila. Hello. Hi, Celestina Manila. Newbie here. Dan tamsak. Okay, salamat sa patamsak. Bigyan na kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na. Hello sa inyong lahat. Dan na po sa'yo, Madam Rowena, sabi ni Dex Bacloy. Michael Vlog, dan na po, sabi ni Bino. Bino, ang Helas Nalpasen, kuya, sabi ni Dex Bangloy. Dex Balanghoy, TV. Shoutout, sabi ni Celestina Manila. Hello. Ayan, nandyan pa si ating isang kapatid na si Isabella. Dikit-dikit guys, dikit-dikit.
Ayan guys, mega shoutout sa lahat. Cheryl Dramos Dan, hello Kenyam Celestina Babaka po, sabi ni Dex Bangloy. Ayan. 10 million guys, mega shoutout. Ayan, dan na po, Cheryl. Ayan, balikan ko na nila kayo maya at saka may Alipores pa sila. Shoutout po sa lahat, sabi ni Bino Angeles. Ayan, Bino Angeles. Ayan. Dex Bangloy, TV, dan na po sa iyo, Cheryl, sabi ni Ayan, Evelyn Dan na po from Bino. Ayan, sasabihin ko sa kanila guys. Huwag kayong mag-alala, babalik sila. Sige, Dex. Salamat, Kamsat. Ayan, dan na daw Isabella at saka Simply.
12 million. Shout out, guys. 12 million. Ayan, Rowena Del Londan, sabi ni Ate Marisa. Ayan. Hello! Yan, nagbabalik si Michelle. Wait lang, baba ko yung hagdan.
Ayan, shout out to all 11 million in the house. Shout out, 12 million. Ate Marianda lang ako saglit mo, sabi ni Michelle. Sige, sige. Marisa, pakatpatanokin na po mula sa biyahe ni Ton. Pabalik po, sabi ni biyahe ni Ton. Ayan guys, magmahalan kayo. Okay na ate, back up na mi, sabi ni JD. Salamat JD. Hi Susan, patamsak naman ako dyan. Good morning JD from Isabela. Bricks Hawaii, you can drop your link. Bricks Hawaii. If you want to drop your link, you can drop your link. Brick Hawaii. Yes, you can drop your link. Ayan, mega shoutout sa lahat ng aking mga members dyan. 14 million, thumbs up dan ho, sabi ni Susan. Ayan, salamat, salamat. Magmahalan lang kayo dyan. Ayan guys, 42
Hi, Jaris Channel Dan po, sabi ni Susan. Ayan. Biyahe ni Ton, bababa ng bahay mo, sabi ni Ate Marisa. Ayan, nagdadagdag si JD. Guys, puntahan natin, guys. Ayan, nagbaba sa bahay ni Kapsat kay Bayan. Hi, CQ in Missouri. Hello po. Ilocana sa America. Hello, CTQ in Missouri. Hello, hello. How are you? Thank you for coming. Ayan, don't forget to smash the like button for me, please. Ayan, thank you so much. $14 million, mega shout out. Ayan. Oh, please connect to Brick Hawaii. Hello sa inyo, guys. Ayan, dikit lang ni ate. Stay put ka lang dyan. Sige. Ayan, nagdidikit ang ating kapatid. Ayan, done po biyahe ni Ton. Janice V. Channel done from Ate Marisa. Ayan, thank you.
Sige, Kabsat Boards. Thank you, thank you. Marami atang pumunta sa bahay mo kanina, Kabsat. I-check mo na lang mamaya, ha? Kung may nadagdagan. $13 million, shout out. Hello guys, thank you so much. Ayan, 11 million in the house. Shout out. Dan, biyahe ni Ton, CTQ in Missouri. Mega shout out. Okay, biyahe Don from Brick, Hawaii. Yeah. Please connect to Brick, Hawaii also, guys. Team Aloha. CTQ in Missouri. Hello, hello. Thank you. And don't forget to smash the like button. Ayan, parang hindi ito kayang mapag-graduate. Baka bukas pa to, Jaris. Ayan, Marisa Pagat-Patandan from Rowena. Hello, Kabsat Kuya. Nelson, hello. Ayan, nandyan pa si Melody. Kuya Nelson, pag-graduate naman kay Jaris. Share ko lang, sabi ni Kuya Nelson. Salamat. Dan Boards Guitar. JD, ayan. Tapos na ata si JD. $9.59. Ayan guys, mega shout out sa inyong lahat.
Salamat Kuya Nelson. Hi Star Wars Gaming. Please make sure. Yan. Okay, I will gonna give you jacket so that you will not hide. Host please. Ayan. Share done. Next me, sabi ni Star Wars Gaming. Host. Please host. Done, share. Share done from Star Wars Gaming. Thank you. Done, sis Rowena. Thanks from Susan. Dito na ako ulit, sisi. Sabi ni sis Smile. Salamat, sis. Hi, Star Wars Gaming. Hi, Kiko's Vlog. Hello. Please help Jaris to graduate, guys. Dan Susan Fernandez, babalik, sabi ni Ate Marisa. Shoutouts, next me please. Okay, Star Wars Gaming. I will going to very poor channel host. Why? How many subscribers you have? Star Wars Gaming, inunahan na po kita from Kiko's Vlog. Okay, Star Wars. Hardex Bangalore. 14 million, shout out. Please connect to Star Wars Gaming, guys. Hello po, Kuya Nelson, sabi ni Kiko's Vlog. Star Wars Gaming done na po. Ayan, pabalik Star Wars Gaming from Ate Marisa. Janix B. Charles done po. Hi, JD. Dan po, Kiko's Vlog, pasukli, sabi ni Dex Bangloy.
Ah, what? No, we cannot start word gaming. We cannot make you 700 because the people here is just only 12. Star Wars Gaming done to you, sabi ni from Rowena Rendon. Please come. I'm back from Annalisa Collado. Ayan. Guys, don't forget to smash the like button, guys. Hindi pa po nadadagdagan ang aking thumbs up. Please don't forget to thumbs up, guys. Star Wars Gaming done to you from Rowena. You need to return the favor also, Star Wars Gaming. You need to return the favor also. Kiko's Vlog, okay na po mula sa biyahe nito. From biyahe nito. Kiko Vlog, padikit, sabi ni Ate Marisa. Hello, 13 million in the house. Shout out. Dan thumbs up and subscribe, horse. Thank you so much, guys. Ayan, 56 thumbs up. Mega shout out. Thank you. Ayan. Sa mga gustong magpa-member sa akin, guys, free lang kayong magpa-member sa akin. You can visit my join button, guys, kung if you want to join my membership. Para lagi kayong ma-drop yung link nyo every time mag-LS ako. At saka may in-offer akong perks. Mayroon akong perks na mag-play ng mga videos nyo. Lalit ka pala. Oh, it cannot start gaming. Because we are just only 15 million here. Link mo po biyahe from Kiko's Vlog. Ayan suna. Bilo din ta. Pagbit lang to. No. Star Wars Gaming playing from Smile. Ayan. Thank you. Annalisa Collado from Ate Marisa. You need to return the favor also, Smart World Late Gamer. To return also the favor to them.
And sa'yo, Rowena Pasukli from Dex Bangloy. Ayan, dan na kay biyahe ni Ton Pasukli po, sabi ni Dex. Ayan, 14 million in the house. Shout out, shout out. Please connect, guys. Connect. Good afternoon, host. Dan. Tamsak po. Hi, Maklong TV. Mega shoutout to you. Salamat sa patamsak. Ayan, dikitan niyo po si Maklong TV, guys. Dikitan niyo po si Maklong TV. Please, you can drop your link dyan, Maklong TV. Para madikitan ka nila. Ayun. Maklong TV, thank you for coming. Thank you sa pagbisita mo ulit sa aking munting bahay. Star Gaming done from Ismail. Ayan. Hello, kapatid from JD. Ayan, nagbaba ng bahay si Kikoy. Thank you so much, guys. Ayan, harang here from Annalisa. Ate, pababa ako ng link, mga host kanina nagpalipad at mga mag-aasawa. mamaya ko na mababa, ha. 18 million. Magkipagdikitan ka muna dyan, Michelle. Yung mga andyan, yung mga naglalapag ng bahay. Hello, kapatid. JD, dito ka pala. Yes, kapatid natin yan, Maklong TV, si JD, ang isang member natin. Ang isang mabait na kapatid natin na si Bunso, ni si JD. Ayan, thank you, Dan Kiko from Ate Marisa. Ayan, thank you so much, guys, for coming. Oh, patid, here ako, kapatid, sabi ni JD. Yes. JD is belong to my member. Thank you so much. At saka si Mitch. Guys, yung mga binababa kong bagay, hi guys. Mag-hashtag Ilocana na lang kayo, guys. SS ko muna, don't worry, sabi ni Isabella. Yes, wag kayong mag-alala, babalikan kayo ni Isabella, guys. JD Cafe, sabi ni Isabella.
Simply dikit na po, pasukli na lang, sabi ni Kiko. Star Wars Gaming done po, from pasukli, sabi ni Susan. Ayan, parang wala na to ah. Isilip lang ako sa bahay ni Isabella. Dito mahanap. Pinitela. Dikit-dikit lang kayo dyan, guys. 14 million. Thank you. Dex Bangloy TV yan, oh, yung Chris Guapa Gardner, nasa monitor. Ate Jeline, salamat! Andyan na yung ating ate na from Spain, sa Ate Jeline. Salamat ate, ganda. Aga mo ata nagising ngayon. Guys, dikitan po natin sa ate ganda. Ate Jeline, guys. Ilapag mo na lang bahay mo dyan. Ay, yung Facebook mo dyan, Dex. Ako yung mag-a-add sa'yo. Sa messenger mo hanapin, Dex. Or Chris Peralta. Ayan, dikit-dikit guys, dikit. Pwede ako tumambay, wala ako work, sabi ni Isabella. JT, ala ka ba ngayon, LS?
Ayan, na-add na kita, Dex. Mega shoutout sa 16 people here from Ate Jeline. Yes, Ate Ganda. Dikit-dikitan niyo po si Ate Ganda, guys. From Spain. Ayan, nandyan pa si Kay Bayan Vlogs. Na busy sa paglalaro. Madam talaga, Ate Ganda. Kaloka naman ako sa madam mo, Ate Ganda. Ate Ganda, Jilin, nasa Spain din si Isabella. Dan Ana KTV, thanks Kiko's Vlogs from Susan. Ayan, 17 people in the house. JD Panganiban Dan from Ate Marisa. Isabella, andito kami sa Madrid City, ading. Ay, andayudan sa taga Sibilia da, Ate Jilin. Sibilia. Hebe ng hereng. Dalawang tamsak na lang at mag-60 na. Uy, more than 3 hours na pala tayo. Gusto niya? Pasok ko mga alagad sa... Hi, Trip Pinoy! Dan tamsak ho, sabi ni Trip Pinoy Maklong TV. Yay! Thank you so much. 60 tamsak. Ayan, nandyan pa si CTQ, Miss Suare. CTQ, Miss ayan, tamsak dan ho, Isabella. Tamsak dan. Salamat. Kiko's Vlog, dan to you, sir, from Annalisa.
Ang gulo ng buhok ko. May 60 thumbs up ka na, Madam Host. Yay! Ayan, nilabas na lahat ni Willie. Ni Maklong TV ang kanyang mga alipores. Salamat, 17 million. 18 million na pala. Thank you so much. Ang galing. Thank you sa support. Yan to Isabella, Ma'am Host, sabi ni Annalisa. Ayan, dan na daw si Annalisa sa'yo. Annalyn Angeles, dan tamsak host, sabi ni Annalyn Angeles. Thank you, Annalyn. Padikitan ko lang tong sa kapatid ko host, Maklong TV, sabi ni. Oh, dikitan nyo daw si Annalyn Angeles, guys. 21 million. Ilapan mo yung bahay mo, Annalyn. May jacket ka na. Annalyn Angeles, mega shoutout sa'yo sis, sabi ni Ate Jeline. Ayan, andyan pa si Rowena. Ayan, Star World Gaming Ayan, nagmamahalan lang sila. 17 million. Shout out. Ayan.
Wait lang guys. Wait lang guys ha. Ganyan muna. Magdikitan muna kayo dyan. Ganyan muna. Iunat ko lang yung likod ko. 14 million. Shout out. Michelle on the way na po. Sabi ni Kiko's Vlog. Ayan, nandyan na si Dex Bangloy TV. Ayan, hello sa inyo mga kabsat. Ayan, nandyan na sila yung mga naka-green guys, yung mga members natin. Guys, dikitan nyo sila guys. Puntahan nyo na at kalimbangin ang kanilang mga bahay. Maisel GM, hello. Thank you for coming. Hello, Maisel. Hello. Thank you, thank you. Ayan, babayo niyan guys, yung bahay. Puntahan nyo guys yung mga binababa ko, si Ate Jeline, si JD, si Simply, at saka si Isabella. Okay sis, noted. Annalyn Angeles, bigyan kita ng 4 na banana sis. Oy, 4 yun guys. Puntahan nyo na ang bahay ni Ate Jeline. Seconds lang po ang kanyang bahay. Puntahan na, puntahan na. Wow, thank you po, Ate Jeline. Bait niyo po. Support ko po kayo, sabi ni Annalyn. Yes, mabait po yan si Ate Jeline, guys. Puntahan niyo siya. Ang isang 3rd level member natin. Sa mga nagdidikit, bigyan ko ng 4 na banana at WH na free sa mga bago na maliit pa ang bahay. Oh, di ba? Oh, di ba? Puntahan niyo na si Ate Jeline. Oh, pinuntahan ka na ni Maisel, Ate Jeline. Ayan, kalugarak data ni Maisel, Ate Jeline. Ayan, thank you, thank you. Ayan, Dan Kuya Kiko, sabi ni Kay Bayan Vlogs. Uy, si Kay Bayan, hindi siya
Hindi siya busy. Tapos ka na maglaro? Ano yung smart number na yan? Ano? Kiko's Vlog, ano yan? Te, ito smart number padalahan. Ano yung padalahan na yan na smart number? Kiko's Vlog, narong send ka ata, Kiko's Vlog. Dan Tamsak, sabi ni Rose Vlog. Hello, hello. Pasali ho, sabi ni Sisi Ditch. Ayan, Sisi Ditch, makipagkaibigan ka lang dyan. And don't forget to smash the like button. Ayan. May jacket ka na si Rose Vlog. Ayan, Kiko's Vlog. Para narong send ka. May cell dikit na po, pasukli na lang te. Ito, smart number padalahan. What? Ay, hindi ko alam. Barang, thanks, host. Pahingi ng jacket. Oh, may jacket ka na kahapon pa, si Ditch. May jacket ka na. Thanks, host. Dan to Analisa Kusina, sabi ni Dan Jilin Kusina, sabi ni Analisa, nagkamali lang. Oh, meron pa, alisin mo pa yung nasa taas. Wait lang, ako na lang mag-aalis. Baka ma-scam. Hindi ko maalis yung isa. Ayan, harang, ha, sabi ni Ate Annalisa, nagkamali lang. Nagkamali ka sa, i-delete mo yun, baka may makopya pa. Dan na po kay Evelyn Hagbag, thanks, sabi ni Maisel, yes, puntahan ka niya mamaya. Ayan, puntahan nyo ang bawat isa, guys. Yan, i-add nyo si ate. Kaibigan ko siya, so makikita nyo yan. Ayan, si Aileen Dukay ang kanyang vlog, si ate. Ay, ang kanyang vlog, Facebook. Rose Vlog, Dan, pabalik, sabi ni ate Marisa. Ayan na rin si Rowena. Ayan, 9 minutes, guys. Magtatapos na ako. Mag 4 hours na ako. Kunin niyo FB ko, guys. Aileen Dukay para mayroon kayo resibo, sabi ni ate Jeline. Yes, puntahan nyo at dikitan nyo si ate Aileen. Godan na po, Rowena, sabi ni Maisel. Sige, dikit-dikit muna kayo dyan, guys. At malapit na akong magtapos. Analisa Colyado, ading kunin mo FB ko. Andyan na, sabi ni ate Jeline. Yes, kunin nyo ang FB ni ate Jeline. Rose Vlog, dinikit na po, pasukli na lang, sabi ni Kiko's Vlog. Marisa Pagatpatandan po, pulpak, sabi ni Rose Vlog.
I-off ko muna, guys. Anong oras na dyan sa'yo, Madam Host? It's already... Wait lang. It's already 4 a.m. 4 a.m. na, Ate Jillian. Ayan, tikit-tikit kayo, guys. Tikitan nyo si Ate Jillian. At i-add nyo sa Facebook para masend niya sa inyo ang resibo. Nay, kunak nun alpasen ko na ni Benos. Malapit na ako magtapos, guys. Grabe magpuyat, ha. Alam nyo ba kung anong oras ako gumising kanina? 8 p.m. 8 p.m. na akong nagising. Kiko's Vlog. Kiko's Vlog, baka gusto mong mag-join member sa akin? Sis Benos, where have you been? Hi, Christy Montero. Good afternoon, host. Ayan, dumadami pa tayo. Don't forget to thumbs up, guys. Don't forget to thumbs up. Kasi hindi pa po nadagdagan ang ating thumbs up. Wow, matutulog ka na, host. Mamaya konti. 7 p.m. ay 8 p.m. kasi ako natulog. Ay, nagising. Danjilin sa kusina, pabalik, sabi ni Ate Marisa. Salamat sa jacket, sabi ni Christy Montero. Yes. Sa susunod, mas maganda. Sa susunod, mas maganda na lang pala na paangat tayo, guys. Magpaangat na lang tayo para makikita natin kung may nadagdag sa ating banana. Bukas, magpapaangat tayo. Host, nakamute lang po ako. Natulog ako. Mangisda lang, sabi ni Christy. Yes. Natulog nga. Dagita kabalay mo, Madam Host. Ika lang nakariing. Nakariing dapay nga duwa, Ate Jillian. Bigat damat maturog. Bigat mi tirabi eh. Salamat po sa dumikit. Dalawa balik, mga baligit, sabi ni Christy. Kiko's Vlog, dan na po, pabalik lang, sabi ni Mason. 11 million, shout out. Matmaturog manen, sabi ni anak pa'y matmaturog. Puro turog aso. Si kayo ati turog. May seldan na po, sabi ni Kikos. Ayan, 64 thumbs up. Shoutout sa inyong lahat. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Matiwala ka lang, tawid agad man ang pagitan nating dalawa, di makakaalam. Kahit malayo ka sa akin ka, sumama na din ako maghanap ko ng iba. Gabi-gabi tayong magsasaya, sayang kasi pag nawala ka ba. Kasi hindi ang ating titingin sa ating dalawa. Girl, nagdagdag naman, the way smiles me high, parang iba na to. Iba na, nararamdaman. Iba na, nararamdaman. You're the best girl I ever seen. Kapansin-pansin, iba yung mga ganyan. Iba na, nararamdaman. Iba na, nararamdaman. Pinay, sobrang fine. Ganda niya'y undefined. Just wanna hold you tight. Cause Pinay, you're so fine. I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me words. And I can see her raining down this universe. And if heaven does exist, it will much brighter look like her.
Kahit anong gawin mo, hindi na magbabago, ganon pa rin to. Di na ako tinatamahal sa mga halipo. Pwede na na lumayas bukas sa pinuto. So wala nang ikaw, wala nang ako. Wala nang papatak na naman sa mga mata ko. Ewan ko din kung bakit ba ako nahipunin na to. Ang pag-ibig So baby, don't you worry, don't be shy. Don't be shy, you look so pretty that I can't deny. Can't deny, I can't imagine that you and I, just you and I, yeah. Can tell a lie, yeah. You are my desire. I need you to stay, baby, please don't walk away. Cause baby, here with you, as long supposed to be. Tumingin ka, akin ka, pwede ba na aking limunan kung pasuya ko lang ako. Ayaw ko dapat itiligan, pinagdagan ka at nakikita. Pag tumingin ka, akin ka, at ako sa'yo na rin. Baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. And the way you love, can you teach me how? The way you love, can you teach me how? Ay mga palangatang akin sa akin. Kasi pagtapos na magalit, aking bumabawi. Kahit tinututok mo ka rin palagi. Baby, Kung ganun mag-alala, makukuharin kita. Makukuharin kita. Makukuharin kita. yeah, yeah, yeah. Habang magaganda, isasaktan ka lang. Minsan kung sino pang walang karapatan ang ganyan. Yeah, kahit malayo ka man, di magbabago. Sa'yo lang ang pag-ibig ko, di magalaho. Kaya huwag kang magamba at huwag kang mag-alala. Di ko babaliin ang sumpa natin dalawa, maghihintay ako na lang kasama ka. Lagi mo kang lahat. Yung pag-ibig ko sa'yo lang. Wala ka lang, tawid agad man ang pagitan. Nating dalawa, di makakaalam dahil malayo ka man. Wow, 8 na lang para maka 100, sabi ni Kiko's Vlog. Yan, dikitan niyo po si Kiko's Vlog bago tayo magtapos. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ako. Di ko ang pagkata pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman magasigurado. Kung matagal na pa naman nakitang balak tanong, may pag-asa ba ko bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Ang amo ng iyong mukha sa Facebook. Dikit lang kayo dyan guys ha. Mag-unat lang ako. Salamat na ikay sa aking dumating. At hindi ka ba baliwalain? Magkasama lang kita, yun lang ang aking hiling ko. Ilang araw ka nang hindi dumadalaw. Alam mo bang hinahanap kita araw-araw? Gabi-gabi ako hindi mabakali. Inaalala ko ang mga bawat sandali. Dahan ng mundo, hindi ko na malayan. Ikaw pala, ikaw na nga ang matagal ko nang hinihintay. Ang tanging naraman mo na lamang ba? Ang tanging hawak-hawak ko. At kahit anong gawin, limutin ka. Hindi man isa ko. Kasi di ko na matiis, love. Dahan-dahan kitang mamimiss, love. Ilang beses na nilang aliwin, ikot pa rin ang gusto kong kinikis, love. I don't know what to do, but even I'm gonna say, cause every time na narita ako'y napapanig. Di ba makagalaw sa pinagkakayuan? Sa iyong ngiti, ako'y humaling. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ako. Di ko ang pagkata pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado.
Kapag nakikita ka, kung may napapaling, bawat iling mo na pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. And the rhyme, music, entertainment. Highlight, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, kung may napapaling, bawat iling mo na pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highlight, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, kung may napapaling, bawat iling mo na pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Kung ay tinamaan sa natatangi mong ganda, bawat galaw ng iyong balakang ay napapatayo kong ulat. Kung halaman sa katunayan, madalas nakatitig sa iyong larawan. Ang dami naman yung iba, pero ewan ko ba ikaw ang hinahangaan. Di mo na kailangan ng brownie Caprione, at paging neneng di pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Highlight, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, kung may napapaling, bawat iling mo na pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highlight, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, kung may napapaling, bawat iling mo na pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Umaga tanghali ako ng gabi, sipi ko lagi ang nasa tabi. Kapag may bagong upload ng video, teka ora mismo din ang mapakali. Diretso tindahan, pwede manood, para ma-share ko at mapanood. Maubos ba ng giga 50 o kailangan? Ayan, 10 million. Shout out. Sa akin ay ayos ko. Nakita ko lang kay TikTok mo, sa akin ay ayos yun. Kaya rin, sana ako'y pansinin. Huwag mo nang sayawin ang tala, kung di naman kita dadali. Lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, kung may napapaling, bawat iling mo na pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Shout out sa inyo, guys. Nakikita ka, kung may napapaling, bawat iling mo na pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Di mo na kailangan ng brownie Caprione, at paging neneng di pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Highlight, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, kung may napapaling, bawat iling mo na pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highlight, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, kung may napapaling, bawat iling mo na pag-ising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. The rhyme, music, entertainment. Yun, guys. Ag-end na kon. Thank you, guys. Thank you. Ayan, mag-end na po ako. Salamat. 4 hours na kasi ako. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Bye. Salamat po sa mga dumikit, sabi ni Kikos. Ayan, thank you so much sa inyong lahat, guys. Rose Vlogs, Kikos Vlog. Ayan, salamat sa inyo, guys. Kay Bayan, ayan, Ate Marisa, Ate Jeline, salamat. Good morning sa inyong lahat. Ayan, bye. See you again tomorrow, guys. Bye-bye. See you again tomorrow. Bye. Good night. Thank you sa inyong lahat, guys. Salamat sa support, ha. Thank you. Guys, mag-bell on lang kayo para alam nyo kung naka-LS ako. Okay, bye-bye, guys. Thank you so much sa inyong lahat. Rose Vlog, Sisi Ditch. Bye, host. Salamat, sabi ni Sisi Ditch. Ayan, balik kayo bukas, ha. Mag-LS din ako bukas. Bye, everyone. Bye. Thank you so much. Bye, Ate Jeline. Bye. Bye.